tropa tayo, diba? Uy! Uy, so. Tropa. Yung tropa pinagsabi mo nung ginagawa mo dito. Wala po, so. Nag-usap lang po. Ano pinag-uusapan nyo? Huwag ka mahiya, ano nga yun? Ano yun? Sabi mo na. Dalian mo kasi kakain kami ni PJ. Mangutang sa ako kay PG. Ano? Ay, din ako sa pinsan ko, tsaka kami kasi nito. BFF kami nito eh. Tungtungin na mo. Siyempre, naliligaw kay AJ eh. May gusto sana akong bilhin kay AJ kaso medyo mabigat-bigat sa bulsa yun eh. Hiram lang sana ako kahit 50k. Ano? Kawawa babae sa'yo, Jeron. Isipin mo naman, manliligaw ka. Tapos, wala kang pera. Paano na lang? Kunyari, sabihin na lang nating sinagot ka, okay? Kahit sobrang imposible, sinagot ka ni AJ, okay? Pre, bawat labas nyo, bawat date nyo, ipapasagot mo sa babae? What? Jeron. Ang mahirap pa dito, sobrang bait ni PJ. Pwedeng-pwede kanyang pahiramin kahit kailan niya gusto. So, tignan natin kung papahiramin to ni PJ o pipigilan siya ni 150, mga bossing. Panoorin natin to at reactan natin tong video na in-upload ni Boss 150. Pero bago ang lahat, kamusta kayo dyan, mga bossing? It's your boy, Boss Cirque, back again. So, ano pang naantay nyo? Reactan na natin tong video ni Boss 150. Umpisa na natin to. Let's go! Guys, binilihan ko si PJ ng chicken. Di ko na lang muna sabihin yung brand, baka kasi sabihin nyo Oy, bagong gupit tong si Boss 150 ah. Ihigop sob! sponsor, kahit di naman. So, bilang ko siya ng chicken kasi favorite niya daw yung chicken. Gusto ko ipatikim sa kanya, isa sa pinakamasarap na chicken dito sa Cebu. Kaso hindi sponsored eh. Okay lang yan, at least nakatulong tayo sa business. Yan. 24 chicken, ayan o. Yun. So, punta ka Cebu kayo, masarap to. Yun. Yan. 24 chicken, baka Kung bawi mo naman. yun sa ano mo ba? 24 chicken, baka may libre ako. Oy, baka naman. Baka mamaya. Uy! Uy, so. Tropa. Yung tropa pinagsabi mo nung ginagawa mo dito. Igugulo ka na naman. Hindi, ang gugulo. Usap lang kami dalawa eh. Uy! Ano pinag-uusapan nyo? Basta, personal to. Personal. Anong personal? Ano yung PJ na yun? Ano yung kwento niyan? Ano yung ano niyan? Inano ka na naman? Wala po, so. Nag-usap lang po kami. Ano pinag-uusapan nyo? Apaka-inosente nitong ni PJ, no? Kumbaga, kung magsasalita, wala po, sob, nag-uusap lang po kami. Kaya ito na napagsasamantalahan eh. Kumbaga, tulad na itong si Jeron, di ba? Inaabuso niya yung kahinaan ni PJ. Alam niyang paikutin si PJ sa mga kamay niya. Si Boss Jero na lang po magsabi. Uy, Jeron, ano yun? Wala, ano mo lang naman. Kakaya kasi sabihin eh. Huwag ka mahiya, ano nga yun? Ano yun? Sabi mo na. Dalian mo kasi kakain kami ni PJ. Mangutang sa ako kay PG. Ano? Ba't kay PJ ka mangungutang? Bakit hindi dun sa pinsan mong si Ray Dick? Di ba mayaman si kayo? Ray Dick yan, oo, Mayaman di yung ba? pinsan mo. Bakit hindi ka dun mangiram? Mayaman Ito yan, pa yung inaano mo. Nahihiya din ako sa pinsan ko, tsaka kami kasi nito, BFF kami nito. Tungtungin na mo. BFF ang potek. Last na tama na ito. Paano kayo naging mag-best friend yan? Siyempre, Ilang araw pa lang yan nandito. kahit na, ilang araw na din kami nagkikitaan dyan sa gilid-gilid, oh. Hello, PG, oh. Hello. Taka na, nagilaway lang kayo mag-best friend na kayo. Alam mo, Ganun favorite pala niyang sa kulay? kanya yun, no? Hindi. Ayan, oh, black, oh. Hindi black favorite niyang kulay. Alam mo kung ilang taon na yan? Ano, 21. Hindi rin tayo yan. Gagawa ko ito, ah. Ano ba gagawin mo sa pera? Saan magkano hinihiram mo? Siyempre, naliligaw kay AJ eh. May gusto sana akong bilhin kay AJ kaso medyo mabigat-bigat sa bulsa yun eh. Hiram lang sana ako kahit 50k. Ano? 50k, kahit 50,000? 50k. Barya lang naman sa kanya yun. Tsaka kung ano, ibabalik ko naman sa kanya 100% interest eh. Di balik ko sa kanya 100k. Tungin na mo, ano kang nang-i-scam ka? No. Tsaka manliligaw-ligaw ka, wala kang pera. Yung kalantian mo, inuuna mo, wala ka naman palang pera. Tumigil ka, lumabas ka dito. Pag si Troy dyan ang utang, ikaw pa nagbabayad. Ako nga 50k lang uutangin ko eh. Babayaran ko naman din eh. Huwag may kumpara si Troy. Si Nagselos pa si Gago. Ba't daw si Troy dyan? Sinahulo talaga tong si Jeron. Troy dyan, anak ko, ikaw wala. Hindi kita kilala. Kung sinong... Sige na, Kapal mo ah. labas ka na tol. Huwag mo nga basuhin yung kabaitan ng tao porket nakita mong milyonaryo. Abusuhin mo. Paul talaga nito eh. Ano ba natulang mo dito? Ano? Wala. Wala. Ano? Gusto Jay, usap na lang tayo pag ano. Pag ano? Pag wala na sila. Usap tayo, best friend.
Best friend. Best friend. Best friend ng Oo puti. nga, hindi nga BFF masaya. kami niyan. Sige na, lumabas ka na. Sige, yeah. Boy, PJ, bago tayo kumain, kausapin muna kita. Iwasan mo yun sila, Jeron. Ha? Tignan mo, anong sinasabi niyan, mayaman sila, tapos biglang mangungutang sa'yo. Yung sinabi nilang mayaman sila, kinukuha agad nila yung loob mo. Kasi Ngayon, mayaman biglang nangutang. Ngayon, biglang naging mag-best friend na kayo. Sa susunod niyan, pagka-utang, aawain ka na niyan para hindi na siya magbayad ng utang sa'yo. Wala namang kaso Kilalang kilala na ni 150 yung mga ganggang pre. sa ganyan eh, unless pirmahan kayo eh. Naku, tumigil ka dyan, PJ, ha? Hindi po kasi baka sabihan po nila na mayabang o madama po pag di ko sila pinahiram. Sus! Huwag mong isipin yon. O, sige, sabihin natin magkaibigan na kayo ni Jeron. O, sige, kahit paano magkaibigan kayo ni Jeron. Protektahan mo yung pagiging magkaibigan nyo. Paano? Eh, di huwag mo siyang pahiramin. Bakit? Paano nyo naprotektahan yung pagiging magkaibigan mo doon? Eh, kasi kapag hindi yan nakapagbayad, masisira yung friendship nyo eh. Hindi, 150. Ganito kasi yan, tol. Kahit anong gawin naman din dito ni PJ eh. Mag-aaway na taawayin to ni Jeron. Alam mo naman yung ugali. Pag alam mo naman, di mo naman, para ka naman bago mo ng bago. 150. Unang-una sa lahat, pagka hindi pinahiram ni PJ yan, sasabihan nga siya na madamot, ng hindi na tayo kaibigan, FO na tayo, wala kang silbi, kaibigan pa naman turing ko sa'yo, kapatid pa naman turing ko sa'yo. Di ba? Ganun din. Pagka pinahiram naman yan ni PJ, aawayin yan, parang hindi na nga makapagbayad. Sa'yo na nga mismo nang galing, 150, ano ba yun, tol? Di ba? Oo. O ngayon, sinesave mo yung friendship ninyo. Why? Kasi alam natin hindi makapagbayad yun. Sinasabi niya 100%, puta walang ganun. Halika na, kumain na lang tayo. Tara, libag, kain tayo. Huwag kasi manligaw kung walang pera, pre. Huwag kasing maangas kung walang pera, tol. Iayon mo din kasi yung angas mo sa kakayahan mo sa buhay, Jeron, ha? Huwag yung aangas-angas ka, tapos kakanti-kantiin mo si Ares, tapos wala ka palang pera. Manghihiram ka palang, angas-angas mo pa, sabi mo pa mayaman kayo. Mayaman ba yun ang hihiram ng pera, tol? Papalitan mo daw ng 100%, gagawin mo 100,000. Ang funny mo naman. So ayun na nga po mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating video at syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli, paalam! Sir TV out! Peace!